Napakaraming benepisyo kapag meron kang BPI mobile app or BPI online account. Pwede mong ma-access yung account mo gamit lang yung phone. Ibig sabihin, yung balanse mo, makikita mo kaagad. Hindi mo na kailangan lumabas, hindi mo na kailangan mag-balance inquiry gamit yung ATM card mo. Also, pwede ka rin mag-open ng new account. Pwede ka rin magbayad, magpadala ng pera sa ibang bangko or sa ibang BPI account. At kung sakaling meron kang credit card, pwede mo rin niyang i-enroll dito at magbayad din gamit ang scan QR nila at marami pang iba. So, ang gagawin natin in this video ay mag-register na tayo sa BPI mobile app or tinatawag na BPI online banking. Unang-una, kailangan mong i-download to either sa Play Store or sa App Store at i-search lang ang BPI online katulad nito. Kung install button pa ang nakikita mo rito, i-tap mo lang yung install. After nyan, dapat makita mo na yung open na button katulad nito. Tap ko yan. At kung meron ka ng existing bank account sa kanila or credit card or loan, pwede na mag-register. Tap ko tong register with existing account. Tap ko tong I understand. Dito na pipiliin yung product. Kung deposit account, halimbawa meron kang ATM, debit card sa kanila, or yung passbook nila, i-type mo lang dito yung bank account mo sa BPI. Kasunod ay yung birthday mo. Ang format niya ay yung month muna, yung day, and then yung year. Next naman ay i-solve lang to. Type ko yung 7. Kapag okay na, makikita nyo na yung continue button dito. Tap ko yan. At pwede kayo magkaroon ng error message na please enter the correct PHP or USD account to proceed. So, ang gagawin ko ay i-enter ko rito yung tamang account number. Sagutan ko ulit to. Tap ko yung continue. Pwede ganitong error yung makita ninyo na you already have a BPI account. Ibig sabihin nito, nakapag-register na pala kayo dati. Ang pwede nyo na lang gawin ay i-unlock ito o palitan yung password. Meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video kung paano yan gawin. Pero just in case na ang nakita nyo ay ganitong message naman, pwede na mag-proceed sa next step. At para sa stage na to or yung step 2, mag-create na tayo ng username natin sa BPI. Ito ipang login natin. Also, yung password na din. Yung password, sinap ko yung I icon para nga naman makita kung tama ba yung tinatype kong password. Baka kasi mali yung spelling. I-hide ko na lang din to. At pwede ko rin itong palitan kasi nga na-compromise or nakita nyo yung password. This time, email address naman. At 2 beses ipoprovide yung email address. Dapat may access kayo sa email na to para kapag may ipapadala sa inyong notification, may receive ninyo. Also, how did you learn about BPI? Type ko na lang ay YouTube. Sinanat ko na rin yung I agree. Pwede nyo rin basahin yung terms and conditions bago mag-proceed. Pero sa akin, okay na. Tap ko na tong submit. At para sa third step, ito na yung final. Kailangan na nating i-verify yung account. Magpapadala ng OTP doon sa phone number natin na nakalink sa BPI account. Nung nag-open tayo ng bank account sa kanila, nag-provide tayo ng phone number sa phone. So, doon sila nagpadala, in-enter ko na yung OTP at sinap ko na yung confirm. At ganun lang kabilis mag-create ng BPI online account. Pwede na akong mag-login mula dito. I-enter ko lang dito yung username ko, maging yung password. Tap ko tong login. At right away, ito na agad yung account ko. May deposit account ako dito. Ang kagandahan ay makikita ko na nga yung balanse ko, katulad ng nakita natin kanina. Ito naman yung fund transfer na option. Pwede mag-transfer sa sarili mo ring account. Let's say meron kang maraming BPI account. Pwede rin to another BPI account at to another bank. Possible nakakakuha kayo ng error message katulad nito, lalo kung gabi or madaling araw. Kapag ganyan, hintayin nyo lang after few hours or another day bago makapag-fund transfer. Pwede ka rin magbayad ng bills at mag-load na din. May iba pang option katulad ng invest. Andito yung card management. Pwede kang mag-order ng new debit card or debit card replacement. Marami pang option dito na pwede nating i-take advantage. So, mas maganda na meron kayong BPI online account pero i-make sure nyo lang na kayo lang yung nakakaalam ng username at password. At kapag may na-receive kayong OTP, mahalaga yon, wag na wag nyo ibibigay sa ibang tao. Just in case na naka-receive kayo ng OTP pero wala naman kayong ginagawang transaction, ni hindi nyo nga ina-access yung BPI account ninyo, magtaka na kayo at mas magandang i-report siya sa BPI mismo. Meron kami ginawang hiwalay na tutorial video kung paano mag-report sa BPI. Pwede nyo i-check itong mga video sa bandang baba. Sana makatulong. And see you sa mga next videos. Bye-bye!